kagandahan ng guwagwapuhan dyan. Hallelujah. Mahal tayo ng Panginoon. Sabihin mo sa Kanya. Ipaalala mo palagi sa katabi mo, mahal tayo ng Diyos. Actually, yun yung essence ng Christmas Hindi, tingnan nyo, i-compare mo sa ating mga anak ng Diyos doon sa sanlibutan. Sa kanila, hindi mo matatawag na Pasko ang season na ito kung walang inuman, kung walang lahat ng mga material na bagay kailangan meron sila. Iba yung ng essence ng Pasko sa kanila. Pero tayo, bilang mga anak ng Diyos, si Kristo sapat na. Amen? May matanggap tayo o wala, higit pa doon sa inaasahan natin ang nasa ating puso. Ito lang namnamin natin yung essence ng tunay na diwa ng Pasko. Hallelujah. Kaya, dito, ipinanganak upang ialay bilang banal na handog. Banal. Hindi nagkasala. May yanak laing isuna, gabo ka nagitibas bason tayo, akabsa. Haan nga nag-enjoy ni Apo Jesus, dito yung lubong, hindi na yanak. Wala siya doon sa bed of roses. Even, He is the Son of God. Naway maging ganun din yung ating mindset. Na maialay din, na ipanganak tayo para ialay din natin ang ating buhay sa iba. Amen? Kaya ba natin ialay ang ating buhay sa mga kapatid? Ay, walang nag-amen. Kaya po ba natin ialay ang ating buhay para sa ating kapatid? Kung ang Panginoong Jesus, ginawa niya, sabi nga doon sa Romans 5:8, Romans 5:8, kung tayo ay makasalanan pa, ibinigay na ng Diyos ang kanyang buhay. While we were yet sinners, Christ died for us. Tayo, magkakapatid na kay Kristo. Kaya ito, unang punto, yung pusang paghahandog ng kanyang sarili. Sa Hebreo 10:10. Kunada dito, Hebreo, basahin tayo. At dahil sinunod niya ang kalooban ng Diyos, tayo ay ginawang banal ni Jesucristo sa pamamagitan ng minsanang paghahandog ng kanyang sarili. At iyon ay sapat na. Kitaan nyo, nayanaklaan upang itako lang sa krus. Napakasarap pong namnamin yun. Kabutihan ng ginawa ng Diyos para sa atin. Kunana dito'y Ilocano, basahin. Dito'y heavy burden. Babaen, iti panagayat ti Diyos. Madalusan tayo, iti basong tayo, babaen, iti namin pinsan ang panangidato ni Heso Kristo. Iti mismo ang bagina. Iti mismo ang bagina. Isa nga, idato tayo met, iti bago tayo, iti kakapsap tayo. Haan nga, hindi na para mamatay itako pa sa krus, pero aramidin tayo, iti umno, iti pada tayo ng tao. Lalo na yung pagpapaalalahanan sa isa't isa, alam natin na malapit na ang pagdating ng hari ng mga hari. Amen? Kaya nga,
palagi, ito ang mensahe ngayon. Hindi natin alam kung hanggang kailan ang buhay natin. Hindi natin alam kung next year magkakasama-sama pa tayo. Pero alam natin na doon sa walang hangganan, tiyak, magkikita-kita tayo doon. Amen? Kaya dito, sa 1 Timothy 1:15, una na dito ginawa ang kalooban ng Diyos. Bakit? Intad na iti bagina upang gawin ang kalooban ng Diyos na nakatadhana sa Kanya. At ano yung ginawa? Ano ang kalooban ng Panginoon? Nasa 1 Timothy 1:15, upang iligtas tayo mga makasalanan. 1 Timothy 1:15. Sabi dito, puno daytoy at pagsasao arumbeng nga awaten ken patyen. Imay ni Kristo Jesus dito'y lubong tatlo isalakan na dagiti managbasol siya ti kadadaksan ti kakadwada. Daytoy kat surat ni Apostol Pablo. Kahit amo tayo ng Apostol Pablo kat nagdamas iti naramid na. Ngam kunana dito'y sa verse 14, kunana, aglipripias ti parabor na naranasan ni Apostol Pablo yung masaganang habag at biyaya ng Diyos sa kanyang buhay. Maging tayo din, mga kapatid. Maging tayo din. Nararanasan natin ngayon yung habag at biyaya ng Panginoon sapagkat hindi tayo makakatayo sa pulpito dito na nakakanervyos kung wala ang pagsama ng Panginoon. Amen? Kung wala yung lakas na ibinibigay ng Panginoon sa atin. Kaya nga, aglipripias po nana, aglipripias, ti parabo, nga impa ay ti Apo, kanya tayo. Kahit inikanlak ipamati ken ayat. Inter ni Apo Diyos, dahil nga pamati, dito'y puso tayo ken ayat. Yung pananampalataya at pag-ibig, ibinigay sa ating puso. Na noon wala tayong alam, wala tayong nalalaman sa Panginoon at walang taong naghahanap sa Diyos, sabi nga sa Romans 3:10. Pero, pumunta pa rin dito ang anak ng Diyos para hanapin tayong nawawala at iyon nga nawala. Nahanap tayo. Kaya napaka-biyaya ang Panginoon sa atin. Sobrang blessing ang pagbibigay ng Ama sa atin ng Panginoong Yesus. Biro mo, ipinanganak para ipako lang sa cross para sa atin. Kaya, pinasagana ang kagandahang loob sa ating mga puso at ipanagkaloob ang pag-ibig sa atin. Kaya, kailangan may pananatili tayo sa pananampalataya at pag-ibig, mga kapatid. Manatili tayo sa Panginoon, sapagkat sabi rin ng Panginoon na kung mananatili kayo sa akin at ang aking mga salita, mananatili sa iyo. Ano man yung hilingin natin sa Panginoon, ipagkakaloob niya, ayon sa kanyang kalooban. Lalo na ngayon, nabubuhay na siya magpakailanman. Nandun na sa kanan ng Ama. Kaya
kailangan meron tayong pagkilos na gagawin. Day by day, kailangan yung ginagawa natin nag-glorify ang Panginoon. Sapagkat nais ng Panginoon na magningning pa tayo. Sa 2 Corinthians 3:18, sabi po dito, nais ng Panginoon na yung kaningningan niya, magiging ganun po tayo. Kaya kailangan yung ating buhay 100% maitalaga natin sa Kanya. Sabi dito, nga rod, datayo amin nga awan akong tirupa na, ipakita tayo itidayag ti Apo. Balbaliwan na tayo dahi tamet laeng adayag nga aggapo iti Apo nga isu, ti Espiritu. Tapno umasping tayo ken kuana iti naranranyag pay adayag, yung glory ng Panginoon. So kailangan araw-araw lalakaran natin kung ano yung nilakad ng Panginoon. Kailangan nababago tayo, nawala na yung talukbong, sabi niya, yung blindness natin, nung hindi pa tayo nakakilala sa Panginoon, ginagawa natin lahat yung gusto natin. Lahat ng maibigan natin. Pero kung titingnan mo, ang ginawa niyang Panginoon, nandito ako, Ama. Gagawin ko ang iyong kalooban. Pero kung titingnan ninyo, noong time na ipako na ang Panginoon, umiyak siya, nalungkot siya. Pero ginawa pa rin niya ang nais ng Panginoon sa kanyang buhay. Maging tayo rin po. Kaya nais ng Panginoon na magningning pa tayo. Noon, yung last week, mag-shine. Pero dito, gusto niya, magningning tayo. Na kasing ningning ng ating Panginoong Jesus. Sapagkat dito, hindi na tayo yung lahing tumatalikod pa, mga kapatid. Hindi na ito yung panahon ng pagiging tumatagtalikod sa Diyos. Hindi na ito. Malapit na mga kapatid. Ang lapit-lapit na. Kumbaga, mas malayo na ngayong nadaanan natin kaysa yung patutunguhan natin. Kaya nga, lahat tayo magtulungan. Magtulungan na i-spread natin yung message of salvation. Ano ti kakabagyan tayo? Ano iti kakamag-anak natin? I-spread natin yung salita ng Diyos. Yung tunay na essence ng kapanganakan ng Panginoong Hesus. Sapagkat dito sa 1 Peter 1:5, kayang-kaya na natin gawin lahat ng mga ginawa ng Panginoong Hesus. At kayang-kaya na rin natin na hindi na magkasala. Sapagkat, sabi dito sa 1 Peter 1:5, sabi dito, agpaay dagitoy kada kayo. Agpaay kadagitoy kada kayo. Babaen iti pamati. Aywanan na kayo ti Diyos. Aging gaadunteng ti panlakaisalakan ana isagana maipag doyak-yak iti kamaudyanan na at tiyempo. Dahil sa ating pananampalataya, iniingatan
Diyos, mga kapatid, hanggang sa muling pagdating ng ating Panginoong Jesucristo. Iso nga kailangan dahil tanga pamati tayo, umunod pa nga umunod. Palalim tayo ng palalim sa ating pananampalataya. Hindi yung pababaw ng pababaw na hanggang mawala na. Hindi ganon ang buhay nating mga anak ng Diyos. Katamo tayo na sa pamamagitan ng ating palagian, pagbabasa, pagdinig ng salita ng Panginoon, lumalalim ang ating pananampalataya sa Diyos. Katulad ng mga unang mga apostol na malalim sila sa Panginoon at oo, hanggang doon sa kamatayan nila may pinagbabago, may mga kung anong ginawa sa kanila, hindi sila natakot mamatay. Kasi yung kamatayan nilang yon, katulad ni Kristo, lilipat lang sa buhay na walang hanggan. Sino po ba ang natatakot mamatay? Hala, at dapat labotong tayo niya. At tayo nga pagbutngan. Nung amo tayo, lakit di. Jay, pamati tayo kini Heso Kristo. Una na dito eh. Ay aywanan na tayo. Iti kapangyarihan ng Diyos. Nung masapul kakabsat, nga at dati aramidan tayo. Kailangan hindi yan madungisan. Hindi na tayo yung lahi na tumatalikod at lahi ng napapahamak. Hindi na. Maniwala tayo. Sa Hebreo 10:35, sabi dito, balik po tayo sa Hebreo. Una na dito'y isut gapuna adiyo po awen ti namnamayo ta yeg na titakkel agunggo na masapol nga agtigkor kayo tapno maaramid ti pagayatan ti Diyos ket awaten nyo ti inkarina maawat tay ti inkari ti Diyos kanya tayo, no hak tayo nga agtalikod ken ibati iti pangmati. Hang tayo ibati iti pangmati ken ayat tayo kakabsat. Aglalo ta kunana iti Biblia asidegon nga umay ti Apo. At dito sa Hebreo ulit, sabi dito sa Hebreo 10:26 and 27, kunana dito. No itultuloy tayo paylaeng ti agbasol kalpasan ti pannakaamotay iti pudno awanen ti uray anya adaton a makaikat kadagiti basbason. Awanen no agtultuloy tayo paylaeng bayat iti pangmati tayo iti ni Apo kay agtultuloy tayo nga agarami iti baso kunana iti Biblia awanen wala nang awanen ti maidaton nga mangikapay ti basbasol tayo iso nga araw-araw, masapol nga nakita nakasanayan tayo nga basbason nga nakaramitin tayo, uray basit laing. Haan nga makaayayo iti Apo dayta. Iso nga required nga, day by day from glory to glory. Maparangalan ang Diyos sa ating buhay. Mga kapatid. Kaya kunana dito 27, awanen ti maaramid
dagiti bumusor iti Diyos. Amo tayo nga iti basol ket kabusor ni Apo. Ket no dayta ket aramidan tayo. Haan kuma nga dayta iti dahilan. Taknuhak tayo ito nga agkikitan di jay paraiso, di jay langit. Sino te excited? Sino te excited nga kikinita tayo di jay? Naragsak di jay. Kasi nakikita na natin ang Panginoon face to face. Di ba? At hindi na kailangan ng araw upang liwanagan tayo sapagkat yung glory ng Panginoon ang ating liwanag. Hallelujah. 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 Ito yung blessed assurance na ibinibigay ng Panginoon sa atin. Ay yan lang, aramidin tayo. Kakabsa. Ti pamati tayo. Ayat tayo. Maintad ni ako. Palalimin natin iyan. Amen? Amen. Hallelujah. Kaya nga sabi dito, kapag sadyain pa natin ang magkasala, wala nang handog na ikapapatawad pa ng mga kasalanan. Inyalaanan, agurukuray laanan, nga apoy. Iso nga, dinggan tayo kuma, iti pamagbaga iti apo. Dinggan tayo, ket patsyem tayo, aramiden tayo. Kailangan at aramiden tayo, i-apply tayo iti inaldaw-aldaw na panagbibiyag tayo kakabsa. Dagiti sa una, dagiti pangmagpagala kanya tayo. Tapnohan tayo nga agbabawi. Apay di best friend ko kat adijay, apay nga agklaklapak mag-ide, apay nga dagtoy na check our heart. I-check natin ang puso natin. Tapunan na pa dito ni Hebreo 10:30. Sabi dito, taan mo tayo tinagpuna. Siya to ti agibales. Siya to ti agdusa. Amo tayo nung siya sino pa yung tinagpuna. O komento ti apo na titaktao na. Datayo nga taktao na ti una. E mo apo nga o komenta. Kakapsat. Kahit kunanan ito'y nakabot-boteng timatnag iti ima ti sibidyan at Diyos. Nakakatakot ang bumagsak sa kamay ng Diyos na buhay. Kaya hanggat may pagkakataon tayo, mga kapatid, tatay, nanay, ikatong tayo nagitakuan, mga basura, itipos-puso tayo. Kahit itakay tayo, tipuso tayo kiniapo. Kaya dito sa 25 sabi dito, habang nagpapaalalahanan tayo sa bawat isa, una na dito'y, di tayo liwayan, di pa nagigimong tayo, kas aramiden dagiti daduma, at adapay kuma, di panagpipin na rekta tayo, ita tamaki tayo, nga umasidegen ti aldaw. Ni apo tinagpuna daytoy kakabsa. Huwag nating kaliligtaan. Huwag nating kaliligtaan yung ganito. Sa lahat ng gawain ng Panginoon, hindi lang sa araw ng linggo, mga kapatid, kundi sa bawat gawain ng Panginoon, huwag nating kaliligtaan po. Sapagkat malapit na, sabi dito, malapit na. Umasidegen ti aldaw. Umasidegen. So nga, hantay ko mga umay dito simbahan na maturog laeng. Apo, dinggen tayo, iti pang magbaga, iti apo. Kaya, dahil laing iti mensahe na mabigat. Dahil mga ilang verses na pagpapaalala ng Panginoon sa atin,
naway hindi maialis sa ating mga puso bagkus palakasin pa natin. Hallelujah. So nga, dahil iti napudpud nga essence, iti Christmas, nga patsyan tayo, iti bimaba nga anak ti Diyos nga imay, nakaskasaba, kadang iti ninuno tayo, even sa atin ngayon. At mapalad tayo sapagkat tunay nga na tayo noon, hindi talaga tayo nakakakilala sa Diyos. Wala tayo sa isipan na kilalanin ang Diyos, pero napakabuti at napakabiyaya ng Diyos sapagkat tayo yung hinanap niya. Amen? Nasumpungan niya tayo. Kaya, wala tayong maipagmamalaki sa Panginoon. Nandito tayo sapagkat ang Diyos pa rin ang umakay para pag-isahin tayo sa Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Kaya, tandaan po natin ang paalala ng Panginoon. Magkikita man tayo o hindi na sa mga susunod na araw, pero ito lamang po ang talagang essence ng Christmas. At hindi lang ito, araw na ito, kundi kailangan araw-araw po natin ito i-practice. Sabi nga, lalo na sa ating mga kapatiran. Mahalin natin yan, katabi natin. Mahal yan ng Diyos at kamukha yan ng Diyos. Hallelujah. Sige po, tayong lahat po ay manalangin. Amang banal, salamat po sa muli ninyong pagpapaalala sa amin. Salamat po, O Diyos, ibinigay ninyo ang inyong bugtong na anak. Hindi upang magsaya dito sa mundo, hindi upang tamasahin ang kanyang kapangyarihan, pero naghirap po siya. Oo, mula nung isinilang siya, sinilang siya sa sabsaban, habang siya ay maliit. Gustong papatayin ng isang hari, at kung saan-saan sila napadpad, hanggang mapadpad sila doon sa Ehipto. Puro hirap ang dinanas niya para sa aming mga salanan. Panginoon, tulungan niyo po kami. Tulungan niyo po kami, O Diyos, na huwag nang magkasala. Tulungan niyo po kami na araw-araw magbantay kami sa aming buhay. Opo, Ama, hindi madali ang buhay Kristiyano. Pero, makapangyarihan kayo at nasa amin ang iyong banal na Espiritu na tutulong sa amin upang ang kalooban ninyong aming magawa hanggang panunong maayos. Wala kami magagawa kung wala po kayo. Ngayon natin pinagtuloy. Sa biyaya niyo lamang kami, kaya kami nakakatayo dito sa harapan. Natunay nga, O Diyos, na kayo nagkaloob sa amin ng pananampalataya na yan ng pag-ibig. Higit lang yung buhay na walang hanggan na nag-aantay sa amin sa lahat ng magtatapat sa iyo, sa lahat ng magmamahal sa iyo ng buong puso, sa lahat ng magtitiis alang-alang kay Kristo. Tulungan niyo po kami, Panginoon, lalo na malapit na ang araw ng muli ninyong pagparito. Naway masumpungan kami, Panginoon, ng aming kahit po dahil walang mantya, Panginoon. Patawad po, Panginoon, sa mga kayabangan namin, sa mga maling iniisip namin, maling sinasalita. Patawad po, Panginoon.
ang tunay na Diyos na aming pinananagitan. Kayo lamang po wala ng iba. At pinadalangin ko pang lahat ng kapatid na nandito. Iparanas niyo po sa kanilang iyong kapangyarihan. Ang iyong presensya, Panginoon. Sapagkat bilang mga anak ninyo, wala kang inaasan kundi ang iyong presensya sa araw-araw. Opo, Panginoon. Kayo ang tunay na Diyos na kapangyarihan sa lahat. Pagawad ko, Panginoon, sa mga nagagawa namin. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na magawang iyong kalooban sa aming buhay. Tulungan niyo po kami, Diyos. Salamat sa pagliligtas ninyo sa amin. Ang patuloy na pag-iingat ninyo sa amin. Kahit sa pananampalataya, O Diyos, naniniwala kami na nandiyan kayo palagi. Your eyes is always furrows. Nakatunghayan yung mga mata sa amin, Panginoon. Sinabantayan kami ng iyong banal na Espiritu, O Diyos. Kaya wala nang puwang para kami ay gumawa pa ng kasalanan laban sa inyo. Tulungan niyo po kami maghanda, Panginoon, sa darating niyong pagdating. Sa mga nangyayari sa mundo na ito, hindi na dapat kami mabibigla, Panginoon, sapagkat ipinauna na ninyong sarili ng lahat. Hallelujah, sapagkat walang permanente dito sa mundo. Kayo lamang, Panginoon. Kayo lamang ang may kapangyarihan. Opo, Panginoon, salamat po. Salamat sa pag-ibig ninyo, biyaya at habag. Ibuhos po ninyo sa bawat isa na narito. Ibuhos niyo po, Panginoon, ibuhos niyo po ang iyong banal